Yes, welcome. Welcome sa yan. Kumusta po kayo lahat? Parang may narinig akong doble. Doble ba? Doble? Yes. Shout out to Vinci Majin. Hello, Vic. Shout out, Vic. Jan, shout out sa'yo sa TikTok. Narinig ba ako? Parang di ako narinig. Sedul, shout out sa'yo, Sedul. Shout out, Sedul. Ayan. Ayan, wait lang natin sa YouTube. Lay, shout out sa'yo, Ray. Rena, Rose, Yesha. Janeline, shout out. Team Jalexa, shout out. Marvic 474. May umakyat. Sino to si Alexa? Alexa, ayan. Nawala ka, Alexa. Alexandra, shout out. Reynaldo Zapata. Antonio, shout out po sa lahat. Ayan. My name is Hip. Ayan. Wala na masyadong tao ngayon sa Facebook. Sa YouTube ba? Elaine, Kapangpangan ba yun? Narinig ba ako dyan sa TikTok, guys? Narinig po ba ako? Narinig ba ako dyan, guys? Monique. Joshua Torio, shoutout sa'yo, Joshua. And sino pa ba yung mga nandyan? Si Kayla. Shoutout sa'yo, Kayla. Penelope. Shoutout, Penelope. Hello po sa TikTok and sa YouTube channel. Ayan, shoutout po. Marian28, shoutout. Hello. Narinig po dyan ako sa sa TikTok.
Ayan, shoutout sa ating YouTube, 2 million in the house. Shoutout po sa 2 million. And sa TikTok, 5 million in the house. Salamat kay Ma'am Galang Lacorchera at Mama Jessica Perez. Ayan. Jenny's 143, hindi ako makakomment at walang sounds. Anong walang sounds? Doon naka-live ako sa Ayan, Ma'am Galang. Nandiyan ka na, Ma'am Galang. Dali lang, Ma'am Galang. Bigyan kitang jacket dyan, ha. Saglit lang. Punta ako sa YouTube. Dali lang, guys, ha. Ayan, Ma'am Galang. Bigyan na kita ng jacket, ha. Ay, mali yung ano ko. Switch account muna ako. Dali lang po. Tapos ibaba mo yung bahay mo, Ma'am Galang, yung pinapaano mo. Dali, bigyan natin ng jacket si Ma'am Galang. Ayan, okay na, may jacket na po kayo. Ibaba niyo po yung ano dyan, yung bahay ng ano nyo. Diba yung kapitbahay mo? Yung kapitbahay mo, ang pangalan to? Yung kapitbahay. Yung kapitbahay mo. Ayan, balik tayo sa TikTok. Yung kapitbahay mo, Ma'am Galang. Yung, ang pangalan nito? Nakalimutan ko na yung pangalan niya. Jessica Perez, shoutout Jessica Perez sa TikTok. Ayan. Si Ma'am Galang, nandiyan si Ma'am Galang. Ma'am Galang, salamat po sa pagpunta. Baba mo po yung bahay ng ano mo dyan, yung kapitbahay na sinasabi mo na pinapatulong mo sa akin. Di ba? Jessica Santiago, ayan, shoutout sa'yo. Giselle Parido, shoutout po. Oh, yan. Si Giselle Barrido Robots. Ayun, nandun na naman si Ma'am Galang. Nakita ko dito sa sa TikTok. Ma'am Galang, nakita. Hindi, baba mo yung bahay nung, di ba yung kapitbahay mo? Yung sinasabi mo dati na pinapaano mo? Naka-gaming ka. Hindi ako naka-gaming. Hindi ako naka-gaming. Naka-live ako sa TikTok. Tapos naka-live ako sa sa TikTok at saka sa YT. Naguguluhan ako, sabi niya. Hindi, ma'am, yung bahay ng ano mo, tawag ito, yung YouTube channel ng kapitbahay mo, ibaba mo dun sa YouTube, dun sa live ko, para masuscribe ng mga kilala ko. Ganun yun. Okay na po ba, Ma'am Galang? Yung YouTube channel, di ba may ano ka? Hindi ako makapag-comment. Bakit? Alam ko na po. I-edit mo yung pangalan mo, Ma'am Robot. Ay, Apong Banji, shoutout. Ay, Sweet Caroline Tamsak Harang. Salamat po sa Sweet Caroline. And live po tayo sa TikTok at live po tayo sa YouTube ko. Hello, Ma'am Galang. Back ka dun. Balik ulit dun. Ibaba mo yung bahay nung yung pinapatikit mo, yung pinapasubscribe mo, di ba? Okay, hindi na daw. Robot, i-ano mo yung ano mo, i-edit mo yung pangalan mo doon, punta ka dun sa pangalan mo, tapos edit name mo, kaya hindi ka makakomment. Ayan, si Robot, dali lang. Off muna ako dito sa ay, Ken Nicole, nag-shoutout po. Ken Nicole channel po ito. So, Ma'am Ke, ay Ma'am, Apong Banji, pakipamamipit ang bahay ng upload mo. Ayan. Jeep Prisel, shoutout po. Back ako. Okay, sige.
YouTube. Ay, Cabs, may ka-shoutout sa'yo, Cabs. Alde, Apong Banji, salamat sa iyong patamsak. Okay. Cabs, Alde Mix Vlog, may ka-shoutout po sa YouTube and sa TikTok. Ayan, shoutout sa ating mga nandyan sa TikTok. Okay na, Roblox. Ano na kita? Na-follow na kita sa TikTok. Ayun si Galang. Okay talagang ipipin natin yung Galang. Si Galang. Ayan si Galang. Guys, baby pa yung bahay ni Galang. Ayan si Ma'am Galang La Cuachera. Aruba. Ayan. Okay na Ma'am Galang. Ayan, nakapin na. Pinin ko na siya para ma-subscribe ng mga kasama natin dyan. Cabs Alde, salamat. At saka kay Apong Banji Vergara, salamat. Okay? Ayan. Ayan, thank you sa 4 million din daw sa YouTube. Ayan, thank you so much. At saka sa Tamsak Karang, sabi niya, shrimp delicious. Mega shoutout sa'yo. Thank you. Sabi ni, guys, pag-subscribe po yung binaba ni Ma'am Galang Lacochera. Dito yung bahay niya yata doon. Dali, tingnan natin kung walang, si Sweet Caroline, walang jacket. Tingnan natin yung jacket. Ayan, nagbaba po ng bahay si Apong Banji. Ayan. Vergara Banji, guys. Mag-comment lang po kayo dun, ha. Dali lang. Alright. Pag wala na masyadong tao, balik tayo dun sa YouTube. Ayan. Patusok ng premiere ko ako. Sige. Guys, pasuyo din yung binaba ni Vergara Banji din. Meron po siyang premiere. Pasuyo na lang din. Ayan, tamsak. Ayan. Apong Banji. Okay na. Ma'am Ken Nicole. Kumusta po yung WH nyo? Sarang Hero. Shoutout sa'yo sa TikTok. Paano tayong pakanta nito? Ayun, nandun si Ma'am Galang. Nandito na sa TikTok. Ma'am Galang. Ayan, salamat ha. Ayun, nakapin na yung bahay mo, Ma'am Galang. Sweet Caroline. Diyan pa siya. Alright. Thank you po, sabi ni Galang Lacochera. Welcome po. Baka pag wala masyadong tao dito sa kapila, magla-live na ako sa Salamat Apong Banji. Ayun, nag-subscribe na daw sa iyo, Ma'am Galang, yung mga ibang taga-YouTube. Ma'am Galang, nandun na sa kapila. Oo, nandun na sila. Morales, guwapo! Nagka-shoutout, long time no see. Morales. Dan ticket sa nakapin, sabi naman ni Cabs Alde. O, may dumitikit na sa'yo, Galang. Lacochera. Nakasubscribe ko na din sila. O, sige, salamat. Galang. Nag-subscribe daw sa inyo si Galang Lacochera, guys. Si Apong Banji, si Cabs Alde, tsaka si Sweet Caroline. Ken, Nicole, baso yun ang bahay mo, Ken. Oy, Morales, guwapo, anong balita sa'yo? Hindi ka na nagpaparamdam porket mo naka 1,000 followers. Ayan, tamsak tikin, nakapin, sabi naman ni Cabs Alde. Alright. Ma'am Galang, at ako'y magsasara muna dito sa TikTok kasi wala tayong gagamitin para pang ticket. Punta na lang po kayo dun sa YouTube ko. Okay, John Ray, kumusta ka na John Ray? Punta dyan sa TikTok. Ika mo tinasak yung premium. Kasi pananayin niya pa. Ayan, okay. Sige guys, paalam po sa TikTok at nasa YouTube muna tayo guys. Okay, thank you so much. Ma'am Galang, lipat ka na lang dun sa
John Ray, shoutout kay John Ray. Salamat sa lahat ng mga nasa TikTok. Paalam po. Alright. Yan, dito na tayo sa... Parang nagdodoble ako. Akong Banji, nagdodoble ba ako? Doble-doble? Magdoble ba ako? Doble? Parang narinig kong doble. Nagdodoble po ba ako dyan sa baba? Dali, off ko nga. Mag-echo ya. O, patayin niya pa. Patayin ko muna itong isa. Hello, sound check. Ayan, okay na. Okay na, ne. Okay na. Hindi, okay. Okay na. Okay na. Okay. Sabi ni Cab Salde, kanta na daw, sabi niya. Cab Salde, long time no see ah. Guys, pasuyin mo na yung naka-pin at saka si Yapong Banji. Pakitusok naman yung premiere niya, guys. Please. Dali, baba natin. Nakanitang bali ng Yapong Banji. Oh, guys, pasuyo muna. Pasuyo naman yung naka-pin at saka sa Yapong Banji. Ayan, 1 million na lang. Premiere. Ayan, biba ko na eh. Para akit de. Para kang maka-LS niya akong Banji. Okay na eh. Ika na yata yung tawag yan. Ma'am Galang, nandiyan ka pa ba, Ma'am Galang? Yan ko balo, kadatang ko pa. Ay, marakal maka-LS gini. Maka-LS si Tres Morales. Kaya may bigla ko. May LS ko. Maka-schedule niya kasi niya. First outing person. Pangalan to? Ma'am Galang, nandiyan ka pa ba? Galang. Katumal ng may laring Pilipinas. Dali lang nga. Dikitan ko muna to. Ayan. Tamsakan kitang kaya ka. Wala na yata yung Galang. What happened? Oy, Madam Galang, nandiyan ka pa ba? Baka wala ka na. Kaya nga pinin ko yung bahay ng ano para mabigyan natin ng ano yung nandin sinilip ko kapamago. Sinilip ka? Sinilip ko rin. Nagtamsak ko kaya. Hindi, pintanin kaya ka. Kasi alay na kaya eh. Gamo ka tumal, ano may laring Pilipinas? At napong Banji. May ba mag-upload na ako mo yan? Yung milari? Hindi may sa kumata. O, 2 million na. Shout out sa 2 million.
Yak pala metong ang puy ka. Kanyan, kanyan namo support yata Apo WH. Ano? Kanya-kanya namo support yata Apo. Wow! Kanya-kanya namo ini. Wapong banji totoo yan. Kanya-kanya namo WH. Announce kanina eh? Support, anong announce ka rin? Self-support nam. March Paulo, Ma'am Marge, kumusta na po? Congratulations na, pasensya na. Hello, Tamsak. Ayan, sabi ni Ma'am Marge Paulo. Hello, Tamsak Dan host, Yahoo, long time no see. Oh, no see post po host. Mag 1 week di nakakapag-white. Ako din, Ma'am Marge, di rin ako masyadong nagla-live. Nakikita mo, ayan. Puro puro upload lang. Tapos, matumal na yung viewers ngayon. Yun ay gaya dati, ang daming viewers. Ngayon, wala na. Dati, ang viewers natin, minsan 20, 30. Anong nangyari sa Pilipinas? Supportan mo kay naman supporta kaya ka. Yan, minsan, niloko. Diyan niya ako din. Alam nyo guys, sa totoo lang, mag-open na ako. Yung mga sinusuportahan mo, wala. Hindi sila sumuporta. Pero, kapag ikaw yung nag-LS, walang susuporta. Kaya, ngayon, alam ko na. Kaya, gano'n lang yun guys. Pasensya na. Nag-open lang ako kasi minsan may kanya-kanya talagang buhay. Ayan. Pero, marami pa rin mga nagko-comment sa, sa video ko. Yun, totoong tao talaga yun. Di ba? Marge Pauro, salamat O sige, tamsakan natin yan. Apong Banji, pakitamsak mo na yung gaya. Ay, nakatamsak na ako. Ma'am Marge Paulo. Tamsakan ni Ma'am Marge Paulo. Ayan, kaya yan. Legit yan. Matagal ko nang kilala si Marge Paulo. Almost taon na rin. Nung hindi pa siya monetize. Salamat ang Apong Banji. Alin akong malambat mag-LS? Balo mo na. Hindi naman ako magtatagal ng LS Apong Banji. Ayan. Sino yan, Sir Edward? Mega shoutout po kay Sheikha Atera Apolona. Ay, si ano to? Si Paulo. Tama ba ako, Paulo? Apolona? Paulo Apolona ba? Tama. Apong Inday, salamat Apong Inday. Salamat yung patusok mo. Ayan, nag-open lang ako Apong Inday. Sabi ni Apong Banji, Reng suportahan mo kay man suporta kaya ka. Nya minsan may lako na ako gana. Totoo ito Apong Inday, kaya minsan makakawalang gana. Diyan niya ako din Apong Inday, mawala na ako rin gana kaya kung suporta ako karela. Pero kapag ilang sinuporta ka ako, ako rin suportan, makanita ako. Kaya ngayon balo ko na. Kaya maraming salamat sa mga nasuporta, mga nandyan, na 5 million, huwag kayong pag-alala. Talagang susuporta talaga ako sa inyo. Ngayon Apong Banji, alam mo na. Kaya nag-open din ako. Kaya, pasensyahan na lang. Diba, Apong Banji? Stress na ako ni Apong Banji. May stress ko. Ay, papalakpak yan. Apong Lay, salamat Apong Lay sa pagdalaw. Hindi naman ako magtatagal ng LS, guys. Ayan, pasuyo na lang yung mga naka-premier. Ayan, salamat po, Vergara, balikan po ta. Apong Marge Paulo, yan po yung main ni Banji, yung naka-pin po. Ayan. Miss Vergara, may idea. May open ko mo Apong Vergara, makakapadrip na kasi. Kaya mawala na akong gana. Totoo man. At may high blood ko rin, kaya kumangal pagla akong Banji. May ngalbagla. Wawa. At may stress ko. At marami pa yata aking TikTok. At may stress ko mga mini. 39 million. Katula na nga pong Banji. 39 million sabi ko. 3 million. Ay, katula na nga pong Banji. Dan Banji. Apong Inday. Salamat Apong Inday. Ngayon pa mag-support.
Mag-open po mo akong Inday. Kaya, Ma'am Kelsey Vlog, salamat, Ma'am Kelsey Vlog. Makanano akong Inday. Ting tawang susuportan mo, no ka rin lang ini. Todo suporta ka tapos alalo. Ilang beses ako nga, ilang beses na ako nag-live, walang talaga. Sabi ko, ay, panahon na para. O, tignan mo, dumami ngayon, naging ano sila, naging 7. O, di ba? Nakikinig. Shara, ay, yes, my friend from Outdoor Adventure 902 TV. Mega shout out to you, my friend. One of my friend na nakagraduate siya ng 800. I give, I think, 30 to 40 banana outdoor. O, tignan mo, 814. O, di ba? Ayan, March Paulo. Ayan, Shakira Altea. Sir, maraming salamat po. Ayan, sabi naman niyo. Oh, alam niyo guys, masaya na ako pag yung mga dating tinutulungan ko noong panahon pa nung bumabalik sila. Happy ako sa kanila kasi nakaka-graduate sila ng 1,000. Ayun si Ma'am March Paulo, kilala ko yan. Dakal, maka-BGA lamang paramdam. Ali apong Banji, ay apong Inday. Ali mo rin apong Inday. Tested ko na apong Inday. Magmasid po mo pero ali ko mo magkaya apong Inday. Okay, ali apong Inday. Ganito to. O apong Inday pero may open ko mo kasi kaya ngayon alam ko na. Pero thank you pa rin apong Inday. Always nakasupport kayo ni apong Ma'am Marge Paulo, salamat po. Ma'am Apple Peter, salamat Peter Alam ko yan, si Peter, kilala ko yan. Si Marge Paulo, kilala ko yan. Si Ken Nicole, salamat Ken Nicole. Ayan, si Ken Nicole dati, lang yan, nasa 100 plus. Ayan. Pero, ayun pa yan, todo support pa rin sa akin. Thank you so much sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin, guys. Nandiyan pa rin po kayo. 8 million. Okay, mga pong Inday. I understand mo naman tabong Inday. No problem ita. Kaya, minsan minsan guys, sa totoo lang, nawawala talaga ako ng gana. Yung mga sinusuportan mo, nawawala. Pero ako, talagang sinusuportan ko pa rin sila. Kaya, ayun, alam niyo na guys. Welcome po host. Ayan. Marge Paulo, maraming salamat din po Ayan na always na naka-member si Marge Paulo. Na alam ko din yan si Apong Inday. Alam ko din yan si mga naka-member. Salamat po sa inyo guys Thank you so much. Alika, andito kami. Apong Inday, yung mga iba, Apong Inday. Nasabi ko lang talaga, parang, hindi, lang ako talaga, nag-open lang ako talaga. Kahit si Apong Banji, ayun, alam niya Apong Banji yan kasi sabi ko, ba't ganun yung YT? Alam mo naman, sige, understood naman na tawag dito, na busy sila, okay lang yung problema. Pero sa totoo lang, kaya may kanya-kanya na silang sa YT ngayon guys, alam niyo sa totoo lang, ano na ngayon, competitive na ngayon Hindi yung parang, ay, monetize na ka, bahala na yung video mo. Marang ganun. Ganun siya, bahala ka na sa buhay mo, kaya mo na yung buhay mo, sarang ganun. Love you host, Apong Banji, sabi naman mga kakapo. Talaitang tawa-tawa. Hindi ko mangaga. May open ko mo, makapatrip na kasi. Kaya, may stress po. Manyan lang. At may walang kong gana. Apong Banji, mga gaka po. Ali apong Inday, ali na man mga Apong Loy, at saka Inday. Hindi ako umiyak guys. Nag-open na ako. Mahirap naman kung kim-tipin ko to. Kaya, si Kelsey. Ma'am Kelsey, alam ko kilala. Di ako ganun. Alam ko naman, yung mga panahon, kilala ko pa kayo. Hindi kayo nawawala diyan. Dapat di makalimutan. Tama, sabi niya po doon. Si Peter Apolona, kilala ko 'yan. O di ba? Kaya alam ko yung mga taong nakaano sa akin, mga tumutulong. Hindi ko makakalimutan 'yun. Talagang nasa isip at puso yung mga tumutulong sa akin. Never ko makakalimutan yun, kaya bumabalik talaga ako sa kanila. Pakibaliktad. Ano sabi na? Pakibaliktad. Nakatalagyo Apong Banji. Stress niya. Sabi na Apong. Apong Inday kasi, ayun Apong Banji, saksi kasi si
Apong Banji, kaya alam niya Apong Banji. Kaya ayan, Apong Banji, di ba Apong Banji? Kaya ayun oh. Live, may kasyara sa'yo, live. Aguli, mamili kong laro keng gulot ko. Maglalagay ng oil si ano si Apong Banji kay ano sa likod niya. Apong salamat guys sa 6 million na hindi pa na umiwan sa inyo. Hindi naman ako magtatagal guys. Ano lang ako, alam niyo naman hindi ako magtatagal. Ayan. Ibaba ko muna yung mga bahay nila guys ha. Si Marge Paulo, ayan, si Apong Inday, ayan. Si Peter, pakibaba mo yung bahay mo. Ayan. Si Inday Mama Vlog po, pakitingin. Mag-go to channel na lang kayo, guys. Go to channel na lang po kayo. Makiklik nyo yung pangalan yan, tapos main. Ayan, makikilala nyo. Sir, kahit anong mangyari, babalik babalik po ako sa inyo, sabi niya. Salamat, Peter. Sabi ko nga sa'yo, di ba, Peter, may talent ka, Peter, kasi nga, di ba, yung pagtugtog nyo po. Ayan, kaya, alam mo yung mga taong may talent talaga. Sobrang tagalan natin sa YT. Kaya si Apong Inday nga, dati hindi man kumakanta yun si Apong Inday. Nung panahon pa nung, nagluluto. Hindi kumakanta masyado yan. Ngayon, pero ngayon, tignan po, kumakanta na si Apong Inday. Di ba? Kasi nawawala na yung hiya ni Apong Inday. Sumasayaw pa yan, di ba? O, di ba? Apong Loy, maraming salamat, Apong Loy. Thank you so much sa iyong pakulay dyan na 8 million dollar. Thank you so much. Thank you. Ayan. Pasensya na guys ha. Nag-open na. At least okay na ako ngayon. Medyo maluwag na yung kalooban natin guys. Kaya ano lang kasi talaga. Nakakawalang gana. Sabi nga ni Apong Banji, nakakawalang gana talaga. Yung todo support ko sa isang tao tapos wala sila. Parang ganun. Pero okay lang yun guys. Pero bago lahat guys wait may di ni Apo atin na kanina. Alimurin Apong Banji kasi talagang ala pa rin talagang mag-support talaga dati kaya yun iba talaga. Kaya nga sabi nito, bahala na kimbiyan mo pag naka-monetize ka na ganun di ba? Pero yung iba gaya niyan 7 million in the house o yung iba dyan, naka-PG na nakikinig, pero di natin alam kung sino yung mga nakikinig. Pero alam mo, yung mga taong nandyan, nag-comment, di ba? Paboran mo na lang, o yan, atin na kang kabayo ako. Salamat Apong Loy. Hindi ko kanong kabayo Apong Loy, susula po yung kabayo ngayon. Kung pwede mo Apong Loy, yung kabayo ngayon, pisaligo niya mo Apong Loy. Pisaligo niya mo. Magkano kaya yung kabayo na yun guys, yung puti? Sarap nangyayari, sabi. Wala, lang ako, nag-open lang kasi ako dito sa YT. Minsan kasi yung todo support ka sa mga tao, tapos nangyayari, wala. Yun, kaya yun. Ken Nicole, ayan si Ken Nicole, always nandyan. Salamat po, Ken Nicole. Hindi ako magtatagal guys mga isang oras at lang siguro ako. Basta, na lang guys, tikitan nyo na lang po yung mga nandyan, mga legit friend yan. Ayan, si Apong Banji, si Peter Apolona. Peter, mo yung main mo para makilala ka nila. Okay? Ayan, si Ken Nicole guys, meron daw siyang premiere in 20 minutes po. Sabi niya, pa-support po daw. Ayan, pa-support natin yung premiere niya, ni Ken Nicole. Ito si Ken Nicole dati, pa lang to, medyo maliit pa yung bahay nito dati. Nung nakikita ko to, nagpapaangat program ako, kaya yun. Kasya lang mula ka sa Ken mo uniform. Ay, Apong Loy. Alikod na, pisalikod na yung kabayo ngayon. Pisalikod na mo. Tasusula po kayo. Guys, pasuyin muna. Hindi. Pin muna natin yung magpipremiere. Nasaan yung magpipremiere? Nawarin eh.
Nakarnitang balay ng kay. Ay, Ken Cole. Ayan. Apong Loy, dali yung kahit ang minimum kaya bakit mga puloy? Loy Jimenez. Jimenez. Ayan, salamat Apong Banji. Apong Banji, alayang kabayo yan Apong Banji. Ayan, thank you, thank you. Ayan, Apong Loy. Atin na kang pulutan, ana. Diyos ko, Apong Banji, dala salamat yung pulutan mong burger, ne. Ang tawag dito, na ako miminom. Good boy na akong ini. Ayan. Wah, salamat kaya kayo. Salamat, salamat. Yung totoo na ini guys, pandagdag na yan king pang revenue kasi titak na mo talagang kulang. Kaya managalang po rin kaya makanyan. Thank you. Siguro hanggang lubning pabandua, mayari niya siguro na eh. Di ba? Hindi, sandali lang. Ano natin to. Guys, pasuyin muna yung nakapin guys, si Ken Nicole. Meron po siyang premiere. Ayun, basta baba ko lang po yung mga dapat pinababa. Okay? Katulad ng Apong Banji. Vergara. Ayan. Si Apong Inday. Wala yung premiere Apong Inday. Mamawan. Ayan, okay na. Okay na ako, Apong Inday. Ay, Apong Vergara, Apong Banji. Okay na ako. Ipasno na ako. Nasabi ko na yung buri ko sabihan. O yan, may bawasan na rin tao guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga dumating, sa dumaan. Thank you so much. Appreciate ko po lahat ng mga nagpunta sa LS ko. Thank you po. Maraming salamat po sa mga nandyan. Ayan, masigla ka. Maritak no na naman. Paboran may alam problema akong Banji. At least may open na ako. Lawing kaya niya, puta tikong tuwad. Lawing kaya akit at itong puta akit kini kung anong tuwad. Lawin tayo. Silipan tayo. Lawin tayo na makikita natin ngayong may tuwad daw na is. Baka may nagagalit. Masigla ka, maritak naman. Okay yan mo, Banji. Alin ako man malambat LS kung ini, mga 1 hour and 30 minutes. Pasno na ako Apong Banji. Kalambat. Wala. Alang ini. Good guy lang ini. Apong Banji. Okay lang ini. Ala. Ayan. Apong Loy, minsan may tamsak po king LS mo. Wajang niya ako din, Miguel S siya. Pintalang kere niya, Miguel S siya. After ko Miguel S siya ulit kanita. Pero Apong Loy, itang last kay mo pinday ke, pero hindi ko pa mag-play. Kasi pinti lang ako na din mag-play. Pero itang dati mag-play ko, wapin niya, Apong Loy atin na yung hapunan, sabi na. Ano ka no? Ang sabi ng Apong Loy, wapin na Apong Banji, pakanante pa Apong Pogi. Mengan na ako, Apong Banji, umulam mo kay. Tabang babi. Tabang. Nandawas ka rin, di ba itang babi? Itang pinirito na Tapos din yung crispy fries. Tapos pinirito ng mako, tapos tsaka ito kinustam. O niya ako, yung masyadong mapangalang taba-taba. Kasi, wata lalo kong taba. Nakuran niya akitin tuwa po. Kingkay, download mo yun Download mo itang soup body. Ito guys.
Ituro ko kaya kayo para kung akit siya, mating tuwad niya. Ay, tube body. No, yeah. Ayun o. Yan, tang red. Tang kulay red. Yan. I-download niya yan. Tube body. King apps nyo. Nakas kanina nag yun eh. King Play Store. Ikay kene, i-comment kayo kening tube. I-comment ko yung ano guys sa tube body. Yan. I-ano niya, i-download niyo yan sa tawag dito sa Play Store, tube body. Tapos i-log in niyo lahat yung ano diyan, yung YouTube channel na pinaka-main niyo. Tapos lahat ng mga video niyo, makikita niyo lahat diyan. Tapos ating kumakanyan i-click me. I-click mo yan na pong banji. Makikita mo yung tuwad, may tuwad ka ba o hindi. Pero mas tingali mo na yung download kasi wala lalo kang may high blood. Ako, dakal na ako ikip, dakal ko tuwad na yung wala po ng sin mo rin. Kaya ita. Alright. Parang tayo ba mo yung premiere ng Ken Nicole. 20 minutes na yung mo ano. Ay, 11 minutes na yun pala. 11 minutes. Apong Banji, magdala kang ulam. Nagdala ka ng ulam. Ikit-kit ang pamangan na Apong Banji. May ranot ko tuloy. Na Apong Banji. After na kanya nini, private na niya. Private? Private na. Ating kung makanya na. Try mo Apong Banji. Try mo siya. Try mo. Ali ko man penya pikkunan. Penya pikkuna ka rin. Penya pikkuna ka rin. Okay. Penya pikkuna ka rin. Alime. Sige. Anong dinadala mong ulam? Anong dinadala mong ulam Apong Banji? Ang daming pagkain dun sa birthday Ayan, 6 million. Shoutout sa 6 million dyan. Thank you po sa 6 million. Live. Thank you so much, live. Live. Wow. Balot. Pag nagla-live po siya, nag-live na to si live. Ano siya, Korean. Pag nagla-live siya, hindi ko maintindihan. Ala akong dadalan. Tingnan ko na nga. Karin, ing balat, lechon. Sabi na. 7 million in the house, sabi. Kaya niya mo Apong Loy, 5 million in the house. Ayun, 5 million. Apong Banji lang may taga, hindi ka nagdala. Yung ulam ni kasi kaya Ang ulam namin kasi taping peperito, bala mo, lechon kawali. Tapos, ating niya suka. Migmigay mo suka. Sibuyas, bawang, lara. Ano yung mataba? Kaya masyadong papangan yung mataba. Puta makay ko. Kolesterol. Apong Inday, salamat Apong Inday. Buti pa si Apong Inday, laging umaalis. Laging nakikipag-birthday, binyagan si Apong Inday. Ano pa mga restaurant pa ng mga big time na restaurant na Apong Inday. Masarap po yun, sabi ni Apollo na, masarap siya pero mataba. Hindi pwede yun sa konti lang dapat kakainin dun. Ali ko marine na ako magdala. Dinianda kami yung pulodan, pekan na kami pa. Sabi niya. Akala ko birthday na nga pong bahay. Aisa. Sir. Pangbata yung ulam na yan. Hindi! Yung lechon kawali. Lechon kawali yun. Yung tapos, yung perito niya, mataba lang. Yung parang ganun. O, di ba? Mama. Kasi mama. Vergara. Yan. Mga bahay nyo. Babasi na pa kasi. Renel.
Renel 1. Marge Paulo. Ay, Ken Nicole, yung premiere mo huwag mo kakalimutan. Sino pa ba? Matik na yung kay ano. Ayan, meron pa tayong kalating oras guys. 30 minutes pa tayo. 30 minutes. Ayan. Loy. Ayan po sa mga ang bato-bato sa langit, ang tamaan po ay huwag pong magagalit at pasensya na po. Open lang para sigurado. Ayan. 7 minutes pa. Okay, sige. Sige, 7 minutes pa daw. Ayan guys, ano muna guys yung mga binaba ni Nightfoot, yung mga nandyan po, pakidikit-dikit na lang guys. Peter Apolona, kailan ka sana umakyat ka dito para matugtog mo naman po yung ano nyo, yung mga tinutugtog nyo sa live nyo, tsaka sa mga upload nyo. Ikay ko na pala yun, delete ko na pala. Para, yan, delete. Nahiya po ako mag-live. Ba't mahiya ka? Huwag kang mahiya. Ano gusto mo, samahan pa kita mag-live eh. Sir Peter Apolona, samahan pa kita mag-live eh. Basta wag lang panghapon. Panggabi kasi pwede tayong pumunta, pero panghapon hindi. Pangatas na rin views ng Apong Roy. Tsak talapin. Views ng Apong Roy? Tsak ay. Di nga luwa, tsak 599 na yun o. Yan naman, Apong mangatas la rin palang rin views ng Apong Roy. Bababa. Alilapit. Ako dati, hindi bumababa din ng 100 dati yung views ko dati. Pero ngayon bumaba. Pero ang ginagawa ko, Apong Banji, sinasabi ko nga sa inyo. Pag halimbawa mga short video lang, mga 50, 1 minute pababa, piniplay ko yun guys, sarili ko. Matagal ko nang ginagawa to. Piniplay ko yung sarili ko talaga. Pero, iba-ibang channel ang ginagawa ko, iba-ibang channel. Iba-ibang ninja. Tapos, kapag nag-10 siya guys, halimbawa, sa isang, nakita ko siya nag-green siya nag-green. Kapag naka-10 ka na views, pag halimbawa naka-10 ka na ngayon, 10 ka ng views sa isang oras. Akit pa yun, dadagdag pa yun. Pag nag-10. Pero kapag bumaba, hindi siya, mag-gray siya. Hindi siya akyat. Siguro hindi siya mag-boom. Ganun lang ginagawa ko. Kaya nga sinabi ko kaya Apong Banji dati na yung mga views ko, piniplay ko yan. Lalo na mga short video. Pero yung mga mahaba, hindi ko piniplay yun. Mga short lang. Kasi kayang i-play yun guys, kayang i-play ng ninja yun, yung mga views na 1 minute pababa. Kasi may ads yun, di ba? Di ba? For example, dalawa yung cellphone mo. Yung mga ninja yun, habang walang nag-LS, ang gawin mo, sa isang cellphone, play mo si B1, tapos isang cellphone sa B2. I-play mo yun yung video mo sa sarili mo, magka-count yun, dalawa. Kasi isa sa cellphone, isa sa cellphone, bali magiging dalawa. Pero alam niyo guys, Apong Loy, di ba sinabi ko yan si Bakilov, ayan, na-monetize yung channel niya dati. Yung asawa niya kasi,
nag-pinlane niya yung asawa niya, pero ginawa niya ibang ninja. Ayan, nagbaba ng kanyang, one of my friend, Outdoor Adventure 902. Shoutout TV, ayan. Ano to, foreigner to guys. Si Outdoor. Outdoor Adventure 902. Thank you so much, my friend. Thank you so much, sir, for your drop by and stay in my live stream. Ano din to, nagbabalik din to kasi kilala ko to si Outdoor. Nag-PM lang sa akin sa Facebook kaya yun nakilala ko siya tapos ano siya 770 siya dati. From 770 binigyan ko siya ng subscriber ng 801 yata, 801 or 802. O pero ngayon tignan mo ngayon, di pa masyadong nalalagasan. Nasa 814 yata siya ngayon, 814. O yan o, di ba? 814. Dami na rin subscriber to eh, si Outdoor. You're welcome, Outdoor. You have 814 subscriber right now. Okay? Outdoor Adventure, please connect to the other my friend. Especially my friend Miss Vergara Banji, Kenny Cole, Inday Mama Vlog, si Peter Apollona, please connect them, okay? Very good friend of mine. Ay, start na po. Okay guys, start na po daw yung premiere ni Kenny Cole. Ayan. Sige, start na siya. Pupunta na ako doon ha. Please support Kenny Cole, one of my friend. Ayan, ako Banji next time diyan. Start na po yung premiere ko, sabi niya. Yes. Outdoor Adventure, please connect to Miss Vergara, Inday Mama Vlog, Peter Apollona, Sweet Caroline, one of friend in YT. Very legit friend, okay? Please connect them. Sir Outdoor Adventure. Ay, nandito na si Apong Banji. Ay, pa monetize siya na Apong Banji. Hindi pa siya monetize yan, si Candy Cole. Yan, si Candy Cole, matagal ko na rin kilala to si Candy Cole. Noon pa. Kaya, ayan, nandiyan yan siya. Please connect to on that pin guys, premiere right now. I go now and connect with channel. Thank you so much. Thank you my friend, Outdoor Adventure. Okay? Ay, connect daw sa inyo si Outdoor Adventure. Dali lang, CR lang ako. Nandito ako sa premiere, Ken Cole.
Ayan, Apugloy, pakisupport tayo kay Ken Nicole. Alam pa monetize mo rin eh. Pares may ni palam kabatch meron niya Apugloy. Ken Nicole. Kaya ini tagaya, kalimutan ko na siya. Ano niya si Ken Nicole? Mga si lugar rin eh. Atin niyang star eh, ang kayang vlog. Taga saan ka kasi Ken Nicole? Nakalimutan ko na. Atin niyang star gitna. Salamat ka po. Welcome, welcome po. Ayan. Denny, anak na to, Denny. Anak niya itong mga dalawa na to eh. Si ano to, Ken Nicole, kaya yung anak niya, Ken. Tapos yung anak niya isa, Nicole. Tama ba ako? Ken Nicole. Ayan, siya pong Banji. Si Buana at Alert, nandito siya sa kabila. Ayan, sa 5 million, salamat sa mga nagkikinig dyan. 5 million, 4 million, shout out. Peter, ayun, si Peter. Ayan si Peter, Ken Nicole, si Peter, hindi pa siya monetize din. Pero ano to, alam mo, dumagdag din yung banana nito eh. Tingnan ko kasi Peter. 900, ano na siya, road 100, road 1,000 na rin to. Yes. Okay. Outdoor adventure. Please connect to Loy Jimenez, Ken Nicole, Peter Apolona, Inday Mama Vlog. Sino pa yung mga nandyan? Si Vergara Banjilin. Ilang minuto to Para to sa WH mo? Ayan, 7 million din daw sa kanyang bahay na si Ken Nicole. Ayan. Si Buana. Ayan. I'll be back, ladies and gentlemen. Okay. Thank you so. Okay. Sir, matagal na pala dikit si Outdoor. Talaga? Dikit mo na yun si Outdoor? Bagong kaibigan ko pa lang yan. Bagong kilala ko pa lang si Outdoor. First, anong tawag ito? New friend, Outdoor Adventure. Live, shout out sa'yo live. Ano sa'yo, live. Thank you so much, live. Thank you so much for your support always. And drop your house sa ibang LS. Okay. Ayun ko lang nakilala yan, tapos nag-PM sa akin. Nagpapasubscribe siya sa akin. 770 yung bahay niya dati. Tapos dinagdagan ko siya pinagraduate ko ng 800. Ayun, nakagraduate siya ng 800. Wala ko may tao. Okay. Ay, tapos na pala. Tapos na ba? Ken? Hindi pa tapos. Ay, ano pala to? Vietnam. Vietnam pala si Ken Nicole. Si Ken Nicole, Vietnam to. Kilala ko yung niya. Vietnam pala. Vietnam.
Ayan, meron pa tayong ano guys ha, 16 million, ay 16 million. 16 minutes guys, mag-end na rin ako. Baba ko muna yung premiere. Nasaan yung premiere ni Apong Banji? I'm back. I'm stepped out. I'm going to check out some more channel and connect. Okay. Okay, thank you so much. Outdoor adventure. We have 15 minutes left for end this live stream, guys. Okay. Outdoor. Thank you so much. We have 15 minutes left. Okay. I will end this live stream. But before that, we please subscribe Outdoor guys ha. Please connect to Outdoor Adventure. Peters, di ko alam kung saan ko nadikitan. Umiikot kasi ako. Good, good. Okay yan, Peter. Umiikot ka. Di ba road ano ka na? Road 1,000. 900 plus ka na, Peter. Matapos po namin, matagal pa ba itong premiere mo, ano? Kaya Nicole, pin muna natin si ano, si Apong Banji, tsaka si Loy. Ang sabi na Martes ka na ng Apong Banji. Wala pa kay Ken Nicole. Hindi pa nga tapos eh. Tapos na ba? Dali na nga, i-back ko. Di pa tapos. Di pa siya tapos. Naka-premiere pa oh. Ilang minuto to? Ken.
Oh, mami, mag-back ano ka? Mag-back ang tawag dito? Mami, mega shoutout po, mami, The Vlogger Wannabe. Tsaka Civil PG, mag-back ano ka? Na-stress ako, may stress po, mami. Nag-open ako eh, nakaka-push it kasi eh, mga ano eh. Civil PG, shoutout, sabi naman eh. Ayan, mami The Vlogger, salamat, salamat ah. Oo, nag-open up kasi ako eh. Na nilabas ko lang yung sama ng loob ko, kaya na ano lang ako. Pero okay lang yan. At least ngayon okay na ako. Maluwag-luwag na. Andito pa kasi kami sa ano sa paid na ako. Mami the Vlogger, Sipil PG. And outdoor. Ayos yan sa LS ka lang uli. Ano nangyari ha? Mag-back ano ka? Mag-back ano ka? Hindi, nakakabatat kasi mami yung mga sinusuportahan mo tapos hindi naman nagsusuporta sa'yo. Kaya sabi ko sa sarili ko, sabi ko, sayang yung suporta ko dito. Hindi na ako magsusupport. Ganun, mami. Mas okay yan, naglalabas. Oo, mami. Nababatrip kasi ako. Pero okay lang yun, mami. Yung todo support ka tapos binigay mo na lahat yung support mo tapos wala. Pero okay lang yun. Bato sa langit, ang tamaan ay huwag magagalit. Ayan. Plano ko sanang ano to eh, private eh, para hindi na kaso baka, yung tignan ko agad yung ano ko kung may ano, may tawag dito, may tuwad ako eh, wala pa naman. Hindi ko na yan pansin kasi tanggap ko yan, madaming ganyan, kaya nagtitira. Oo, tama. Oo, nagtitira naman ako sa sarili ko, mami the vlogger, kaya minsan, inaaliw ko na lang yung sarili ko sa ano sa TikTok, kaya sobrang aliw na aliw ako sa TikTok kasi doon madami pumapasok na tao doon, mga bagong kaibigan. Ayun, dahil doon nadalagdagan yung subscriber ko doon, mami. Dati ano lang ako, 5,720. Dati. Ngayon, ano na ako, 5,780. Ay, 90 na ako ngayon, 90. Oh, di ba ang dami mo nadagdagan? Almost 70 subscriber. Kenny Cole, hindi pa matagal. Matagal pa yung ano niya. Yung premiere. Nga pong Banji. Si Bill BG, 1645, Bulgaria time, sabi niya. Mag-end na rin ako, guys. Mag-end na rin ako. My friend, outdoor adventure. In a few minutes, I will end this live stream, okay? Thank you so much. Doon na tayo sa mas naka-appreciate tayo sa mga less stress. Ako nga, wala pa. Wala pa sa 200. Sana mag 1K ng followers ko. Wala pa, mami. Hindi, alam mo, mami. Ito, mami, bigyan kita ng technique, no? Bakit ka sa mga live stream? Gaya sa akin, bakit ka sa akin? Ano kita, pa-follow kita. Si Apon Julie, nandun si Apon Julie. Hindi ko lang, si Apon Julie, pinush ko siyang mag-TikTok kasi, ano yun, dagdag subscriber yung mami the vlogger, lalo kumakanta ka. Sir, ano ang mabait? Pinagpala yan, sir. Ayun, tapos na rin yung premiere ni Ken Nicole. Tapos na, guys. Ayan. Check ka, Memeles O, sabi niya. Si ano yan? Si Peter Apollo na yan, mami the vlogger. Sige, si Edward, sabi niya. Ganun yun, mami. Yun yung advice ko kay Apon Julie. Si Apon Julie nga, pupunta sa live ko, sa TikTok. Tapos, sabi ko, akyat ka. Ewan ko, hindi niya alam gamitin. Ba't hindi siya hindi siya makakapasok. Apong Banji. Tapos na rin, nandun ako. Tinapos ko talaga yung premiere niya kahit pa paano makadagdag ng WH si Ken Nicole. Ayan. The Vlogger Wannabe, MLSO, sabi niya, naglalakad kami sa labas, pagod ako. Magluluto ako para sa gabi. Makikinig ako. Anong oras na ba? Diyan. Ingat, si Sipil din. Nakikita ko na rin sa ibang LS. Okay yan, may Sipil. Pumunta ka sa mga ibang LS din. Ingat ka, Sipil.
Ingat Sibil. Oras dito, para akong grade 1. No? Oras dito, 9:48 p.m. Ayan. Mas mabibisi ako ngayon kasi nga balik ako sa team ng mga premiers. Ganun ba? Okay lang yan, Mami the Vlogger. Kung saan ka masaya, dito gano'n lang yun, Mami the Vlogger. Ang tawag dito, ikaw, puro ka pagkain, Mami the Vlogger, na nakakaingit na yung ginagawa mo, puro ka na lang pagkain. Pa-LBC mo nga dito, Mami, yung pangkain nyo. Ayan, si Pila yung susunod na. Sir, gabi na ba ang LS nyo? Hindi ako ano lang to. Minsan kasi biglaan ako nag-LS eh. Basta mag-LS ako, di ba sabi nga nila, we have a rights, parang abogado na, we have a rights in YouTube to karapatan natin, magtagalog lang nga tayo. May karapatan tayo mag-live stream kahit anong oras, guys. Kahit sino ma. Okay, basta pray lang tayo. Thank you so much po sa mga bisita, sabi ni Ken Nicole. Welcome, Ken Nicole. Ayan, sinabay ko na naksi yung kain. Food review. Napilit ko si John Sumali. Sino yung John Sumali? Ayaw nga niyang mag-video kasi date na. John Sumali, sino yung Mami the Vlogger? Si boss. Sige. Okay nga yan, mga mukbang. Malapit na tayo mag-end, guys, ha. Apong Inday. Apong Banji, salamat, Apong Banji. Sir Kapogi and Ma'am Banji, salamat po, sabi niya. Ayun dyan nandun si Peter, Ken Nicole, si Peter Apolona nandun. Nakita ko si Peter Apolona. John, is the great, okay. Oo nga, panay kain niyo, Mami the Vlogger, nakakaindot kayo, puro kayo pagkain. Lalo ka ng tataba niyan. Oo. Ken Nicole, welcome po, sabi naman ni Ken Nicole. Ayan guys, nakapin po si Apong Loy at saka si Vergara Banjilin. Okay. Alright, ayan. Ngayon na. Hindi ka pa nga, Mami the Vlogger, di mawawalan yung the Vlogger wannabe. Yan pa. Oo. Ayan, malapit na rin tayo mag-end, guys. Salamat sa mga nagsuporta. Thank you so much, guys. Ayan. Inday Mama Vlog, salamat. Apong Inday. Sino ba? Apong Banji, salamat na. Ken Nicole, Sir Peter Apolona, salamat. Peter Apolona. Sino pa ba? Si Marge Paolo kanina nandito. Shout out po sa lahat ng bumisita, sabi ni Ken Nicole. Ken Nicole, laban ka lang. Si Pelski Vlog, ayan. Monetize na rin si Pelski Vlog. Ayan, nag-chat din sa akin yun. Sabi niya, Kapogi, bigyan mo ko ng congratulatory message sa isa ka sa mga tumulong sa akin. Ayan, yung bibigay ako. At least, ayun, si Marge Paulo din, Thank you so much sa lahat ng mga natulungan ko kahit sa mga banana lang. Ayan, kahit sa WH. Hindi natutulungan sa WH kasi nga dapat talaga computer ang ginagawa dyan. Pero okay lang naman sa cellphone, di ba? Basta, kasi minsan ginagamit ko itong mga cellphone, kaya minsan hindi ko na ipi-play. Hindi lagi. Ayan. Ako nga, yung sa akin, gray na lahat eh. Gray na lahat. Pati yung WH, pati yung subscriber ko, pati yung views ko, gray na. Dati green lahat yun, ngayon wala na. Hindi na ako nag-e-LS masyado. Kaya ayun. Kahit si Apong Banji, gray lahat rin kaya ka. Gray na ba yung sa inyo lahat, guys? Gray na ba yung WH nyo? Views? At saka, tawag ito? Views, subscriber. Oo, gray na lahat talaga, promise. Hindi na ako nag-e-LS kaya minsan kapag halimbawa nag-i-LS ako, ako bala po. Akit na yung YouTube studio mo sa linggo na darating naksi. Ayan, mga kapogi dito, kita-kits tayo, alas 6. Alam ko yun na po, Mami the Vlogger, yung 29 mo. Oo. Ako nga, di ko alam kung may plano pa ako sa July. 2 years na ako sa YT. Di ko alam kung anong gagawin ko sa July. Hindi ko alam. Bahala na kung ano mangyayari sa July. Kanta lang siguro. Yung sarang celebration lang.
Ako din regla na, kaya sabi ni Mami the Vlog. Regla na, ako gray lahat eh, gray lahat, walang lahat na kulay green. Hindi ko may tignan. Tinitig. Alawin mo apong Vergara, dapat chat mo. Takit ang YouTube studio mo. Click mo yung sa taas, di ba may nakalagay doon analytics. Makikita mo doon gray at saka green. Kung gray siya, ibig sabihin kailangan mo nang mag-stock, kailangan mo nang mag-update sa views, sa WH, ganun yun. Kaya ako lahat green na. Alright, ito malapit na rin tayo mag-end. Naka 1 hour and 31 minutes na rin tayo. Upload na kaya pala di ko nakita tuwing alas 2. Oo. Kaya alam niyo yung LS ko every 2 p.m. Kasi ano yan, may nangyari guys. Ayan, alam nila alam nila Mami the Vlogger at saka si Vergara. Kaya hindi ako naka-LS ng almost 2 weeks. 2 weeks yun guys mula nung May 8. Wala na ako ng internet guys, kaya yun. Kaya bumabawi lang ako ngayon sa LS. Grand LS na yan. Grand LS, simple yan. Salamat sa dalawang sponsor ko. Di naman kasi ako nanghingi ng direkta. Nahiya kasi ako. Ayoko nanghingi ng direktang sponsor. Mami the Vlogger. Nahiya ako. Gusto ko kusa silang mag-sponsor. Ang bawa, si Apong Banji, nag-sponsor ng House and Lot. Pwede, tatanggapin ko yun. Ang gagawin ko, isusulat ko lahat ng pangalan ko dun. Wala akong titirang pangalan ng iba. Ako yung pananalo. Diba? Ano yan, si Ken Nicole, si Vergara Banji, ang name niyan. Ano niya yan, ninja niya yan, ninja. Ayun, outdoor adventure guys, pakibigatan nyo si outdoor adventure. Foreigner yan guys, mabait din yan si foreigner. One of my friend, outdoor adventure, where from? What country? Outdoor adventure 902 TV, ayan. Kaya nga Nakshi, baka may like dito mag-sponsor, di ba? Oo, Mami the Vlogger, pero sa tingin ko, walang magalang maging sponsor sa iyo. Kasi ano yun, wala din mga yan. Oo, Mami, ako mag-sponsor ako, Mami, no? Mga 10 bala. Ayan, I am, okay, you are from US. Okay. Nabasa ko yun. Outdoor adventure. I read your message. You're from US. Sabi niya, hello, outdoor adventure, just visit my house. Then I will get, nagbabalik yan. Outdoor adventure, please connect to, please connect them, okay? One of my friend in YT studio. Very legit friend, especially the vlogger wannabe, hindi Mama Vlog. Sino ba yan? Si Vergara Banjilin. Ken Nicole, Peter Apolona, ipakita mo yung mail mo, baka hindi kita niya yung ninja mo. Kaya, ayun. Mail niya yung binaba niya pinaka-mail niya yung binaba niya, mail niya. Apong Banji, baka pagkakataon mo na yung foreigner yan. I'm inviting everyone to come and join on May 29. On the 29 of this May, 6 p.m. Philippines time to see you there, sabi ni Mami the Vlogger. Ano bang araw yun, Mami the Vlogger? May 29. Anong araw yun? Nanggawang guwapo. Ayan po. Foreigner yan, malay ko. Yan na yung ano. Hindi, may asawa yan. Nakita ko na yung asawa niya. Minsan, nagpo-voice, ang tawag doon sa marriage. Sound check, sabi niya ganyan. Ang tawag sabi niya. Roger. Wala ako ng 2029 nasa sapat. Ano ba yan? Apong Banji, makaingit naman. Puro nakangladual. Lagi ka na lang lumalabas sa Apong Banji. Sana all. Ako, na-miss ko na rin yung lumabas. Si Bill BG, thank you so much, si Bill BG. Katulad ng Apong Banji. No worries, Apong Banji, sabi naman ni The Vlogger One. Mami The Vlogger, alam mo ba?
Nandun ako kay ano pangalan nito, yung nag-Runner S. Daddy Ching. Diyos ko, wala akong panalo dun. Naubos yung pera ko. Naubos yung pera ko dun, mami. Wala akong panalo, kahit piso. Wala akong panalo dun. Naubos yung 150 ko dun. Baka last na yun, last swimming na yun. Sige. Mag-enjoy ka. I-vlog mo na yun mo, Bunji. I-vlog mo na yun. Basta content na yan. Oo nga, di ako pumunta ako doon, mami, the vlogger, na paano nga, nag-host pa ako doon. Tapos kumanta ako. Ilang oras ako doon? Almost 5 hours talaga ako, mami, the vlogger. Andun ako talaga, tignan mo. Pumunta ka doon sa live niya, na mag-ano ka. No ka rin kami. Hindi, nag-ano kasi ako doon, nagpa-member ako, 2. Sakto may 200 yung Gcash ko, baka sakaling manalo ako dito, sabi ko. Ating 100 at saka 500, wala, talo. Umuwi akong iyak. Umuwi akong wala. Ang dami dumikit sa'yo niyan. Diyos ko, mami, konti lang. Ninja pa, mami. Yung iba ninja. Ninja yung mga dumikit sa akin. Waapo, sa Tuesday, punta kami dun sa mag-video na kami. Tapos, tatantate. Waapong Bunji, i-video me. Gawin mo, Bunji, cut me na Yan ang ginagawa ko, ganun ginagawa ko, cut ko. Kasi pwede naman yun i-cut. Halimbawa, isa-isang view. Halimbawa, sa isang kuweba o yung kuweba, i-video mo yung kuweba, mga ilang minuto yon, mga 3 minutes, 4 minutes, ayun, content na yun. Pero yung pag sinama mo lahat, pwede yun, isang content yun. Pero yung bawa isang kuweba, o yun, content mo yun, i-upload mo yun, pwede yun. Tapos isang puno, halimbawa may unggoy, o isang content na yun. Ganun lang yun, hati-hatiin mo na lang Bunji. Pero yung isang, alam mo na yung ipupuo mo. Ba yung ginawa ko dati? Habang wala akong masyadong kino-content, ganun ginagawa ko. Ayan, malapit na pala tayo mag-end. Magtapos lang ako ng edit ko kasi may deadline para maisama sa schedule. Mami, sa 29. Sama mo na rin yan. Huwag mo lang masyadong tagalan kasi yung mga viewers mo. Mga 5 minutes o kaya 10 minutes, mga ganun. Kasi pag tagal, mawawalan na ng gana yung mga viewers mo. Pag 20 to 30 minutes. Okay guys, maraming salamat. At ako mag-end na rin. Mami the Vlogger. Civil BG, thank you so much. Civil BG, thank you. Bunji, thank you. Candy Cole, Peter Apolona, iba yung mga nandyan. Inday Mama Vlog, salamat po kanina. Inday Mama Vlog. Ayan, pumunta sa LS ko. Ayan. Basta yun ang guys, yung pananaw ko, yun. Basta hindi mawawala yun. Hindi mawawala. Outdoor, salamat. Thank you so much, Outdoor. Atin lang team, di akong the Vlogger. Atin lang team, atin lang team. Halimbawa, Bunji, bala mo ito, di ba? Kapag may premiere sila, kailangan supportan mo din sila. Kaya kapag may premiere ka, susupport sila sa'yo. Ganun lang yun. Welcome po, Peter. Ayan. Di ba lahat ng ninja ko, nadikit na yata sa'yo lahat, di ba? Alas yata, dikit na lahat dito, di ba? O balo kita. Nanong balo mo ita? Okay, balo mo pala ito. Sige. Sige na, mag-end na ako guys 15 minutes, di pa money. 13 minutes sa money Bunji, sabi niya. Ako, nagpipremiere ako, minsan, di ba, 30 minutes. Yung isang oras pa nga, di ba? Yung isang talaga. Isang pumunta kami ng Baguio, isang oras na yun, isang premiere na yan. Tapos ati-atiin ko na lang iba para may content ako. Opo, the Vlogger wannabe, sabi naman ni Miss Vergara. 15 minutes sa mga hindi pa money, 30 minutes sa money. Live, thank you so much, live. Sige na. At ako'y mag-end na guys. Maraming salamat sa inyo lahat guys. Ako'y mag-end na rin. Thank you so much. Hindi na ako magtatagal talaga. Sobrang. Yung premiere ko lagas ng 1 minute yun, sabi niya. Sige na. Thank you so much, Bunji. Mami the Vlogger, CP. Malapit. Magla-live naman ako dun sa kapila, sa TikTok.
Okay guys, in 5 minutes mag-out na ako. Maraming salamat po sa inyo ha. See you around.